Ah, uh, magandang araw mga kagulay. Welcome back sa akin channel. Greggy Farmer nga po pala ulit 'to. Uh, baling ngayong ara na to mga kagulay. Ah, uh, 31. Uh, kung pa pasalubong sa ano sa bagong taon ay mag-aabono tayo mga kagulay gawa nga na medyo wala na yung ulan dito sa amin. Pero may mga ulap-ulap pa 'yan mga mga gulay oh. Hindi pa rin makita yung mandiwata pero parang ano na lang 'yan, hamog. Ah, uh, mag-aabono tayo dito Ma ngayon mga kagulay kasi kung mapapansin nyo ah uh, ang dami yung baliko niya mga kagulay. Talaga nagkukulang siya sa nutrients mga gulay. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Sa mga nagtatalong ko minsan, ano daw yung ano dahilan ng ano ng pagkabaliko ng isang ano bunga ng talong ay dalawa lang naman yung sinasagot ko. Kundi napasukan ng uod, borer o uh, yung isa naman ay ay pangalawa naman ay kulang sa nutrients. na mga kagulay oh. Makita ko sis, ko sa inyo. Ayan, Ayan o, nagbabalik ko siya mga kagulay. Tanggalin natin. Mga kulay, buksan natin kung merong uod. Wala siyang uod mga kagulay. Kahit buksan natin yung, ano, yung bunga ng talong, wala siyang uod. Ayan. Ang dahilan niyan mga kagulay, yun nga, yung walang uod. Ang pangalawang dahilan niyan yung nagkukulang siya sa nutrients na uh, kailangan ng talong. Ayan. Marami siyang bumabalik ko kaya kailangan na na ano. Kasi nung nakaraan, mga nakarang ano nung mga nakarampa uh, November kasi to inulan na ng inulan. ah uh, dalawang beses tayo hindi nakapag-abono, tapos nakapag-abono tayo. Tapos isang beses tayo nakapag-abono uli. Tapos yung pagkasunod noon, dalawang beses ulit tayo na hindi nakapag-abono ng mga kagulay. Ngayon na naman lang uli. Ngayon lang na naman tayo ulit makakapag-abono mga kagulay kaya mapapansin niyo. Hindi naman ako ganito dati maggalaga ng talong may mga balikong ganyan yan tatlo pa naman sa isang cluster mga kagulay hindi naman ako ganyan dati magalaga kaso nga lang uh, wala tayong magagawa kasi panahon na yung nagano nagdidikta na uulan siya kung hindi kaya hindi talaga tayo maka pagabono ngayon mga pangatlong araw na yata na hindi umuulan o no? pangalawa mga nasa doon mga kagulay sana nga magtuloy tuloy na uh, para ma ano na tinto malagaan natin ng maigitong ano natin. Kung makikita niyo mga gulay, marami siyang bulaklak. Ayun. Marami siyang mga bulaklak mga kagulay ano. Marami na rin siyang lumalabas na bunga kaso lang balik ko nga mga kagulay. Kung na, yung nakaraan na video ko, mga nakaraan na video ko ay nagtanggal ako ng mga balik ko ngayon meron na naman siya. Hindi talaga maiwasan kapag hindi talaga naabunuhan mga kagulay. Yan. Wala, walang ano yan ng uod mga kagulay, ay makinis din. Kasi na nama popular naman eh hindi naman pwede kahit porket sinabi ko nung mga nakaraan ay eh, tirahin lang ng tirahan ng polyar, hindi rin, kailangan pa rin ng ano, kailangan talaga magsalubong yung ano, yung abono natin at saka polyar para talaga masuportahan siya mga kagulay yan marami siya mga bulaklak mga kagulay bali nga pala ang ano ang ang <coughs> ang iabono ko dito ganun pa rin mga kagulay nagdagdag na nga lang ako ng ratio dati dalawang kilo lang isang lata lang ang nilalagay ko kaya dalawang lata sa puno ngayon uh, tatlong kilo na mga kagulay tatlong kilo na lang omega tapos dalawang lata baka sa susunod gagawin ko nang apat na, apat na kilo tapos uh, tatlong lata na rin mga kulay kumbaga hindi ko muna siya bibiglayin kasi uh, ngayon naman lang ulit na maabonohan hindi ko muna siya bibiglayin sa susunod ganun ang gagawin ko apat na kilo na siguro or titignan ko kung po pwede na siyang limang kilo pero hanggang apat na kilo lang siguro na omega tapos tatlong lata ng sardines mga gulay, na mga gulay marami siyang bulaklak matangkat uh, matangkad na rin siya yan Hanggang balikat ko na rin siya mga kagulay. Ma bali magtutumans na siya bukas. auno uno. Magtutumans na siya mga mga kagulay. Yan. Marami lang sadya siyang baliko. Yung iba hindi naman kasi natanggalan nga yan oh. Maliit pa lang buwan baliko na mga kagulay, tinatanggal ko na yan. Baka bukas siguro Ah, hindi naman ako magpupuyat mamaya, matutulog ako. Tapos gising, gising na lang ako ng alas 12 para sa lubungin ng bagong taon. Tapos yun nga, ah, kailangan natin alagaan itong talong natin para bumalik na siya yung ano niya, para makarecover na talaga siya. Yan mga kagulay. Yan, naninilaw pa rin yung ano niya, daon niya. Tatanggalin din, din yan mamaya ay kung sa susunod na araw. Yan mga kagulay. Dito, maganda na banda dito mga gulay. Mapapansin nyo, madamo nga lang. Yan yung katunayan na talagang ulan ng ulan dito. Madamo nga lang siya mga kagulay. Yan, marami na rin naman siyang bunga na lumalabas. Ayan, karbis lang kahapon. Hindi ko na nga lang ginawa ng, ano, ng video kasi ah, halos araw-araw arbis -araw dito. Ngayon nga, pinaparbis nga ako. Baka meron daw ako marbis kahit mga 50. Eh, sabi ko sa ano na, kasi kagapon lang inarvest. Sa ano na ako mag sa lunes para eksakto siyang apat na araw yan mga kagulay pero ulitin ko mga kagulay ang gamit yung ano, omega may nagtatanong sa akin uh, yun nga dito ko na lang sasagutin yung sabi niya dun daw sa pagadian yata awan ko kung isang lugar yun basta sa bandang dabaw yata yun kung saan mga makakabili ng omega kasi gusto rin yung gumamit na eh, hindi ko naman masagot kasi hindi ko rin alam eh, sabi ko nga sa technician ako kumukuha kasi wala po sa mga kwan, agri, agri supply yung Omega. Sa technician lang talaga kinukuha mga gulay. Pero hindi siya ano ha, hindi siya uh, hindi siya illegal mga kagulay ha. Legal siya mga kagulay. Hindi lang talaga sila nagano sa mga ano. Meron man sa mga agri supply pero pili. Hindi kagaya ng mga ibang ano mga kagulay. Tapos so, papakita ko sa inyo to kahit nakita nyo na yung ano yung ano ng Omega. Ito, kulay itim siya mga kagulay. Ayan. Organic siya, kulay itim. Yun yung yabo dito. Tapos, pakita ko na rin dito yung ano nyo. Dito nga, magse-selection magse sana ako dito. na lang may ma-harvest ma sana oh. No? Kasi, lunes ay, ano ngayon, sabado, sa linggo, wala pa namang open dito sa amin na tindahan. Kaya nga sana magse-selection ako sa yun din lang sabi ng ano siguro nga magano na lang ako yung asawa ko na lang tsaka yung isa uh, isang mag-abono kaya kung mamili sila kung yung silang magaganito ako ako yung mag-abono pero kailangan talaga makuha na kasi kapag sa lunis pa to ay sobrang lang uh, ng gulang na siya mga gulay yan yan ang mga bunga ano ng ano ko mga gulay oh uh, sabay sabay na siya yan nakabuelo na rin siya kasi nawala na rin yung ulan hindi na rin na, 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 na natanggal yung mga bulaklak niya mga kagulay Marami na nagsusunurang mga bulaklak, mga gulay itong sitaw ko. Yan, ganyan naman kukuha. Yan. Doon sa kabila, papakita ko, papakita ko rin sa inyo mga kagulay. Pero yung pipino ko, pawala na yung pipino ko mga kagulay. Kasi mag isang buwan lang hinaharbisan yon mga kagulay. Mabilis lang palang pipino. So, so siguro, uh, nagtataka ako. Yung pipino ko, kaya nang, nang mabilis lang tapos mano ma lang masyadong maano makapal yung pipino ko mga kagulay kaya magpupruning talaga ako sa suso dito sa pipino ito yung pipino ko mga kagulay gan, wala na rin naninilaw na rin sa ilalim yan kapal kasi nga hindi ko nga natanggal yung ano yung pangalawa yung unang sanga at pangalawang sanga mga kagulay hindi ko nga natanggal kaya makapal talaga yung pipino tapos dito naman yung ano, yung pa isang parte ng ano ng pangalan nito, talong ko. Kasama nga dito sa kwan. 1.5 na nga lang to kasi nung binilaw, 1.5 na lang. 1.4 nga yung sinabi ko sa inyo, 1.4 may kaso kasi eh, sarado na lang at 1.5. Ayan, may makukuha na na siya. Yan. Saktong sakto na to sa Lunes. Yan mga kagulay. Magiging Christmas tree na naman siya mga kagulay oh. Ayan, marami rin baliko. Yan. Hindi ko tinatanggi sa inyo mga kagulay. Baka sabihin ng iba yung mga magaganda lang na nangyari sa talong ko. yan. Maraming baliko sa talong mga kagulay. Ito mga ganito, okay lang naman sana hindi kuhanin. Kapag halimbawa tag 50 ang kilo. Kasi ibig sabihin ng class B ay 40 mga ganon. Sampu lang. Ibig sabihin yung mga ganitong baliko ay kinukuha pa nila. May bayad pa. Pero mga ganito na mura lang ang talong ay talagang hindi na nila pinapansin yung ganito pero kapag tagmahal pinapansin pa nila yung mga ganitong style na talong mga karo mga ganitong uh, ano ng bunga ng talong so hanggang dito na lang ako mga kagulay update ko lang kayo dito sa aking tanim na talong sitaw, pipino kung baga mag na, mag ngayon na nga lang ulit ako mag no? Uh, kasi nga umulan-ulan dito sana magtuloy-tuloy na yung ganitong panahon na hindi na ulan para maka ano naman tayo makabawi na tayo mga gulay. Uh, sa bago pa lang sa munting channel ko huwag nyo kalimutan mag subscribe click niyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagugulay ko lalong lalo na doon sa ilalang trip ko nga na sile tataniman ng sile uh, lagi ko kayo itong i-update kasi ang plano ko doon uh, di ba nga uh, mga 7,000 siguro ang kasya dong sile pero mga may tatanim lang doon siguro mga 6,000 o kaya 5,000 kasi tataniman ko pa rin kahit papano ng unting talong. Hindi ko pa rin papabayaan si talong. Tataniman ko pa rin siya unti. Baka sakaling makaano tayo. Kasi nga yung kumento nga sa akin nung, ano, nung buyer. Uh, kumukuha rin sila ng talong galing dito. Lalo kapag nagmahal doon. Lalo kapag nagmahal doon. Nag 120, 100, mga ganoon. Kumukuha rin sila doon. Sa Manila. Kasi ibig sabihin nung kapag ganun kamahal doon. Kinukulang sila sa supply. Eh ganoon naman ang ano, ang kalakaran, kukuha talaga sila dito, halimbawa, eh, sasabay ko na rin sa sili. Halimbawa, magdi-deliver. Sana nga maging maganda yung ano doon. First time ko magsisili doon ng malakihan mga gulay kaya sana uh, supportan nyo ako doon. Uh, para makita nyo rin kung anong discarding gagawin ko doon mga gulay. Uh, so ayun ang mga gulay. Hanggang dito na lang ako. Uh, happy New Year sa atin lahat mga gulay. Uh, God bless po sa ating lahat.